Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Makakulog ko po lahat sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at pananatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutungbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang balang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong siksik, tikdik at umapo ng pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. At ang grasya po ay kapayapaan at pagpapala ay sumainyo nawa mula ngayon, bukas at magpakailanman. Amen. Ang isishare ko po ngayon po sa inyo yung orasyon ni San Benito sa baril at ito ay mabasag, mabibiyak at malulusaw. Kung naniniwala po kayo sa mga ganito pong usapin o formula o mga orasyon, sana po ay pakaingatan po at ito ay mauusal po sa kagipitan lamang po. Kung halimbawa po may nagtatangka po sa inyong buhay, papatayin kayo o hold upin kayo o ano paman, dapat po ay maisaulo po nyo ito sa mga sundalo po dyan, mga army, mga security guard, police, pwede po ito sa kanila. Kahit sa inyo, kahit wala pong pinipili po dito kung talagang bukal sa puso nyo yung panalangin at may masiting na ay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At sa tiwala po kay sarili at sa mga pag nagbabanggit po kayo ay bukal sa puso po ninyo yung pagtitiwala at positive po ay palagi ay at mataas po yung paniniwala po yung pananampalataya sa Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Pakakalob po sa inyo itong orasyon na to. Napakataas pong orasyon po yun na to, pero kung talaga ipagkakalob sa inyo, wala pong posible sa inyong hinaing po na kakasi po sa inyo ang orasyon na to. Ito ay nagagamit po sa kagipitan lamang po at sana po ay pakaingatan po at huwag pong ipagyabang kung mayroon po kayo na akibabagi po. Isulat nyo lamang po sa libreta nyo po at ikon nyo po sa, kung nagdadasal po kayo sa araw-araw, nagdi-devotion kayo, salin nyo po ito kasi napakabisa po ito na akibabagi po sa inyo na pangkon ni San Benito na pangkon sa baril. Kung tatangkayin po kayong babarilin po, nausal nyo na po ito. Ang bala po ay hindi po tatama sa inyo kundi malulusaw po at mabibiyak, mababasag, malulusaw po para pag parang guman po sa inyo at ito'y makapangyarihan po na kung sabi ito parang may nakaharang po sa inyo na bilog pag kayo po itatangkayin po na patayin o ano pa man dyan. Napakalakas po ito ng Panang San Benito po. Ito po yung nasubukan ko na po ito na po, hindi sa pag-ano yung bago pa lang po ako nag-aaral po ng spiritual po ay sinubukan ko po ito na gawin kasi may kasama kami noon na sundalo po ay pumunta kami sa dagat nagpahiring po, sumama ako bago pa lang po ako, pero ito inusal ko na po ito biglang yung baril po nakalabit niya po sa akin bago po ako umalis ng bahay, inusal ko na po ito nakatutok pala sa akin yung bunga ng baril, hindi niya sinasadya na nakalabit po niya kasi kinakasan niya po nakalabit po niya sa awa ng Diyos hindi po ako natamaan, nakatutok na po sa akin medyo malayo po ng mga 2 metro po ang kalayo niya, hindi sa pag-ano po na isabi ko lang po kasi ipakakalog po rin po sa inyo para malaman po ninyo ito yung parang may dumampi lang po sa akin sa katawan ko po dito sa may katagiliran ko po, parang dumampi po na parang buhangin na dumampi
na medyo makon po siya. Naramdaman ko siya na dumampi. Pero tignan ko wala naman po akong sugat na parang kon lang po. Kaya naniniwala po ako sa kapangyarihan ni San Benito kung tiwala ka po at bukal sa puso mo at tiwala ka sa kanya. Hindi po ako po dito nagsusinungaling, talagang nangyari po ito tunay kaya pagkakalupurin po sa inyo. Pero dapat po kung ipapakalo ko po sa inyo ay huwag niyo pong ipagyabang, sarili niyo lamang po. Kung may kaibigan po kayo na tiwala po sa kanya, ipakalob niyo po sa kanya. Pero kung di kayo naniniwala po sa kanya, yung kanyo na aura niyo po ng masamang tao, huwag niyo na pa ipagkalob sa kanya. Kasi ito po ay wala rin mangyayari po ito. At huwag niyo pong gamitin sa kasamaan po ito. Kung maaari po, huwag niyo gamitin po sa kasamaan. Kayo lamang po ang gagawa po nito. Sa mga sundalo po dyan, napakabisa po ito. Kaya pagkakalog ko po sa inyo. Saan man kayo naroon sa mga duty o mga security guard, number 1 po yun ng mga security guard po rin po. Napakahirap po yung security guard kasi naranasan ko po nag-security rin po ako. Kaya ginagamit ko araw-araw to pag-security ko po. Kung pangkalatan po ito na kibabagay po sa inyo para kahit na kutsilyo po o pamalo, basta nausal nyo po ito, lilis po talaga. Kaya ako pinukuan po sa inyo kasi nagagordya ako sa gabi, hindi mo alam ang oras na halimbawa po biglang may pumasok na magnanakaw, pinukpok ka o binaril ka sa gate. Kasi palagi ko po nasa gate, tapos paggabi na po madaling araw, nandiyan lang po ako sa gilid-gilid nagrurubing. Kaya inuusal ko palagi ito, hindi ko pinababayan na ginagamit ko ito ng San Benito. At kahit na wala po kayong medalyon, dito na suot-suot na San Benito, kung bukal sa puso po ninyo ang pagbanggit at ipagkakalob sa inyo ng espiritu nagbabantay po dito ng mga anghel. Kung talagang bukal sa puso nyo at mataas ang paniniwala yung pananampalataya sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat, makakalob sa inyo ang kanpo ng San Benito. Kaya sana po magtiwala po kayo sarili palagi. Pag gumagamit po kayo ng mga orasyon po, tiwala po kayo sarili at tiwala po sa Diyos ang mga kapangyarihan sa nasa langit po. At pagkakalob po sa inyo lahat ang gusto po yung nais sa Diyos, galing po sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. At narito po ang orasyon po ng orasyon ni San Benito sa baril, at ito ay mababasag, mabibiyak, malulusaw po. Narito po ang orasyon po. Hindi ko mo babasahin, iiko ko na po sa inyo para makanyo po. Sana po pakaingatan po ito at huwag pong ipagyabang. Maraming salamat po sa pag-unawa po ninyo. Usalin po lamang sa isip po ito at ihip po sa dibdib ng pakrus. Kung may magtatangka po kayo, magtatangka po sa inyo kung ano, ihip po sa kanya itong orasyon na to. Ihip po sa kanya. Maraming salamat po. Kung di po kayo naniniwala po, skip niyo lamang po. Pero dito nagsasabi po ako ng totoo na nagamit ko na po, kaya kayo na pong bahala na magkon po. Kung di po kayo naniniwala, bahala na po kayo. Ang di po naniniwala po dito ay hindi ko naman pinipilit na maniwala. Diyos na po ang nakakaalam. Hindi po ako dito po nag-upload ng mga kabulustugan, kundi
ginagawa ko po para makatulong po ako sa inyo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po bago nyo po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share. Pakitulong po. Maraming salamat.